Kamusta mga katropa? Sa araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-battery operated ng Pinoy 155, no? Ito yung Moto Push. Pag sa umaga mahirap paandarin o namamatay-matay ang makina, yung sinyalis na may problema na yung stator natin o yung CDI. So, i-convert na lang natin siya sa battery operated. Okay mga katropa? Simulan na natin ang pagwawiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Kamusta mga katropa? Kamusta kayo? At sana mayroon na naman kayong matutunan sa tutorial natin, ano? Ang tutorial natin ngayon ay paano mag-convert ng 4-pin o ng battery operated dito sa Pinoy 155, no? Ang kaso nitong motor na to mga katropa, pag tuwing umaga, ang hirap paanda rin. Nakaka 1,000 kick daw yung customer, binilang niya mga katropa. Okay? Ang kaso niya ay kadalasan stator, no? Mahirap paanda rin kasi yung stator niya ay mahina ang kuryente, katulad nito. Paano malalaman pag mahina ang kuryente? Pag inilapit mo siya sa ground, mayroon, pero pag inilayo mo, ayaw nang lumabas ang kuryente, no? Parang ganyan. So, manipis na siya. Mahirap na siyang pandarin pag ganyan. So, imbis na magpalit tayo ng stator, makakamura ka, kung good naman yung charger natin, mag 4-pin na lang tayo, no? Ito, yung panglipan 110 na 4-pin. Okay? Ito na lang ipapalit natin, mas mura to at mas matagal. Okay? Yan. Kumpara dun sa palit ng stator, madaling masunog kasi minsan ang mga stator ngayon medyo wala ng quality, madaling masunog, no? So, ang una natin gawin ay tanggalin natin yung tangke at tanggalin natin yung upuan niya. Okay? So, tanggalin muna natin. Okay mga katropa, tanggalan natin na yung tangke at upuan, ano? So, ito yung kanyang CDI, no? Ito yung papalitan natin. Hindi porket nagbalit tayo ng CDI mga katropa, nag-battery operated tayo, is busted na yung CDI natin, no? Mayroon pa yan, pwede pa sa ibang motor yan. So, tago nyo lang mga gamit niyan, no? So, ang gagamitin natin ay itong 4-pin ng lipan at saka itong socket, no? Yung socket niya mga katropa, yung dalawa, yung gitna, no? Yung light green tsaka yung gray, tatanggalin na natin yan. So, parang magiging ganito yung itsura niya, no? Yung maiiwan lang ay yung gilid lang nung ating socket para sa CDI. Okay? Ayan, papalitan natin yung buong socket na yan. Pero bago ang lahat mga katropa, ituturo ko muna sa inyo kung saan ang pwesto ng bawat wire dito sa ating 4-pin, no? So, tignan nyo maigi para hindi masira ang CDI. Dito sa bandang ito, yung tinuturo ko ng tester mga katropa, ito yung ground ng CDI natin. Okay? Ayan yung ground. Dito naman sa kabila, ayan yung positive. Ibig sabihin, ayan yung live na galing susian, dyan yung ilalagay. Okay? At ito naman sa taas ng positive ay yung ignition coil. Ayan yung wire papuntang ignition coil. Okay? Sunod, ito ay pulser, no? Katapat ng ignition coil ay pulser mga katropa, okay? So, tignan natin ulit. Okay? Ground, positive, ignition coil, tsaka pulser. Tignan nyo mabuti yung mga pwesto niya mga katropa, para hindi tayo malito. Okay, umpisa na natin mag-wiring. Una, tanggalin muna natin tong original na CDI niya, no? Tanggalin muna natin yan. Tapos ilagay natin tong 4-pin, okay? So, ikat muna natin yan. Mag-iwan kayo ng konting wire mga katropa dun sa original na socket para in case na pwede nyong gamitin nyo sa iba. Okay? So, himay-himay muna natin tong kanyang wiring. Okay mga katropa.
balatan muna natin to para madali na. Itong black, ito ignition coil pala to. Sige, balatan muna natin mga katropa. Mga katropa, sana makatulong sa inyo at mapagkakitaan nyo itong tutorial ko, okay? Medyo maganda rin nakitaan sa wiring so sana makatulong sa inyo to. Okay? Itong red black pala mga katropa, huwag na natin itong gamitin, no? Tanggalin na natin yan. Tapos, okay, mamaya natin tanggalin yung black tsaka white. Hindi na rin gagamitin yan. Okay? Unahin muna natin to. Okay, nakita nyo yung diagram kanina kung saan yung mga pwesto ng bawat wire. Okay, so unahin muna natin tong kulay blue, no? Yung nasa bandang kaliwa ang taas, no? Yung kulay blue, ilagay natin siya sa blue na mayroong lining na yellow, no? Ayun yung pulser ng motor. Okay? Kung medyo narito kayo, panoorin nyo na lang uli kung saan yung pwesto ng mga wire, ha? So, sa itong kulay blue, yung bandang taas na kaliwa, ilagay natin sa pulser, no? Doon sa blue na mayroong lining na yellow, no? Ayun yung pulser natin. Mas mainam mag battery operated mga katropa kung sira na yung primary ng stator nyo. Kasi pag nagpalit kayo ng stator, madali siyang masira at madaling mabusted, no? So mas maganda yung battery operated. Okay, ito yung blue, no? Sa baba naman ng blue, kaliwa sa baba ng blue, ayun yung ground natin, ano? Sa ground may pagsasamahin tayo. Yung merong green na merong lining na white, no? Ayun yung ground ng pulser. Okay, ayun yung ground ng pulser, no? Yung green na merong lining na white. Tsaka itong solid green. Pagsamahin natin yung dalawang yan, no? Para yung pulser natin ay masuplayan ng ground, no? Kaya pagsamahin natin sila. Tapos diyan natin ikukunik itong sakit na to sa kaliwa sa baba ng pulser, no? Ayun yung ground. So ikunik natin diyan. Okay. Kaya mas maganda nga mga katropa, yun nga sinasabi ko, ang battery operated kasi mas makakatipid kayo at hindi kayo palit ng stator. Okay? So ayan yung ground natin, no? Ang susunod natin ay itong ignition coil, no? Sa taas na bandang kanan, no? Halos tapat ng pulser ay yung ignition coil. Ilagay natin siya sa black na mayroong lining na yellow, no? Black wire na mayroong stripe na yellow, no? Ayun yung ating pulser. So, pag nagwa-wiring kayo tropa ng black na mayroong lining na yellow, ang iiwasan nyo lang ay hindi umaandar yung makina pag hinahawakan nyo to kasi malakas ang kuryente nito hanggang balikat. Mangangawit kayo. Okay, ayun yung ating ignition coil. Okay mga katropa? Ayan. Itong black white, hindi na natin gagamitin yan kasi nga battery operated tayo, no? Ayun yung kill switch ng dating CDI. So, ang susunod natin, yung wire ng CDI, yung kanan, bandang baba, yung baba ng ignition coil. Ayan naman yung positive, no? Yung positive ng CDI, ilalagay natin siya dito sa solid black wire ng motor, no? Diyan kayo kumuha. Kahit sa ang solid black wire, basta ang mapaglagyan nyo is solid black na wire, no? Ayan yung galing susian, no? Positive na galing susian, no? Kaya dyan nyo ilagay yung positive ng ating CDI. Okay, ayan yung bandang kanan na wire ng CDI, sa baba. Ilagay natin sa black wire ng motor, no? Kahit saang black wire, kahit saan kayo kumuha, walang problema. Basta importante, black wire siya ng motor. Sa positive siya na nilagay. Pag sinusi mo, masusuplayan ng positive yung CDI natin. Okay? Okay mga katropa, tapos na ang ating paglalagay ng CDI, no? Ng battery operated. So,
Pagkatapos yan, isaliado nyo mabuti pag ibabalik nyo na yung tangke, okay? So, i-check na natin kung yung kuryente ay lumakas, no? Pag lumakas tong kuryente mga katropa, is one click na lang to, hindi ka na mahirapan kahit umaga o malamig siya. So, ayan, no? Kahit malayo yung ating ignition coil o yung ignition wire, mapapansin nyo, malakas pa rin yung kanyang kuryente, ano? So, naging condition na siya. So, isaulin muna natin itong mga tangke at upuan para i-testing natin, paandarin natin, no? I-organize nyo mga katropa yung yung wire bago niya sa uli, ha? Okay? So, one click mga katropa. Ayan. Okay? Itong motor na to, hinatak na ng customer. Hindi na napaandar. Okay, yun lang mga katropa. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga katropa para maka-updated kayo sa mga tutorial natin, okay? Ingat sa pagwawiring at sana pwede nyo mapagkakitaan tong tutorial natin. Okay, tropa? God bless at ingat sa inyo.